Subukan mong umiyak. Undang na ba? Umiyak ka kahit minsan lang, para kahit papano maramdaman Imuwang kita. pa ng sala. Kung hindi ka iiyak, Imuwang sala, dili Hindi akong kita sala. makita. Okay? So ayaw ko paghilaki-laki. Okay nga, no? Ikaw ang nag-cheat. Ikaw ang nag-cheat. Dili ako ang nag-cheat. Ha? Pinag-loyal ko sa imuha. Nag-loyal ko sa imuha. alam mo, tayong dalawa, wala na tayong pag-asa. Ayaw ko paghimuan na ako ang Nagkakasakitan na sala. lang tayo. Ha? Di ko magbulag ta. Magbulag ta. Ano man di ay ko magbulag ta. Wala ko ilabot ni mo. Kaya ako nag-loyal ko sa imuha. Nag-loyal ko sa imuha. Ikaw, baka kung ka. Nahana kay lain. Di ay katong kita pa. Dito na magilakila ka sa katubangan? Ha? Di na magilakila. Magilakila.